tanong mo, boyfriend mo ba yan? Asawa mo ba yan? Bakit, eh, bakit uh, pareho kayo ng kulay ng damit? Oo oh, nga. Anong pangalan ng nanay mo? Gal, uh, boyfriend mo ba yan? Asawa Oh. tingnan po ninyo yung quadcom. Napansin niyo po ba kung ba ako sumama dyan? Oo. Uh, Wala po akong nakitang legislative purpose. Ang sabi ng Constitution, sabi ng Sorte Suprema, there should be a legislative purpose. Yun po yung limit. Kailangan tanungin natin, asan po ba yung binabalangkas ninyo para lang malaman namin na talagang totoo yung ginagawa niyo na hindi lang kayo hindi lang kayo fishing expedition. Hindi lang kayo nagmimina ng ebidensya. At sabi ni Senator I Amy mean, kanina, bullying na daw ginagawa sa iba. Nabubully nga po sapagkat sasabihin ng isa, pwede po bang hindi ko na sagutin 'yon? Dapat sana pinayagan mo. Pero sapagkat ang tinatanong mo, wala namang kaugnayan sa gusto mong isagot niya dahil wala kang legislative purpose. Hangga't wala po kayong nakabalangkas na legislative measures, wala po kayong karapatang magtanong o tumawag ng legislative inquiry in aid of legislation. Maliwara po yan. Ang galing ni Congressman Marcoleta. Ay may tanong dito sa kaliwa. Ah uh, yes, paki-pakilala ano ang name niyo? Yes. So good afternoon po Congressman Marcoleta. Um I'm Mae Andumagit po from Euro TV. Ang ang question ko lang po in connection po sa question ni Ma'am Kathy, um, nabanggit nyo na ang power of the purse ay inherent sa Kongreso at hindi dapat questionin. Ang tanong ko po, paano nyo po maaayon ito sa mga concerns tungkol sa umano'y inefficiency sa paggamit ng budget ng OVP? Sa tingin nyo po ba kailangan pa ng mas malalim na investigasyon o sapat na ang naging presentasyon ng OVP sa budget hearing bilang form of accountability? Yung po kasing pagtatanong ng mga kasama ko ay pinagsama-sama po nila. Eh. nila sa maling kaparaanan. Yung pong tinatawag na budget briefing ay ipanahon po para lahat ng ahensya, kasama na po yung Office of the Vice President and even the Office of the President, para ilahad lamang po sa amin, ito po yung aming budget proposal. Example po yung budget ng OBP, 2025. Sa tradisyon po namin, yung dati namin ginagawa, magmula po na ako'y pumasok sa Congress, 13th Congress po, nandyan na ako, 2004. Tatlong vice-presidente na po ang nakita ko na nag-propose ng kanilang budget. Noli de Castro, Jojo Binay, Lenny Robredo. Ang tradisyon po, dahil siguro sa paggagalangan sa tatlong dakilang bahagi ng ating pamahalaan, eh hindi na po tinatanong pagka pinag-usapan is the proposed budget. Propose lang. Pinapasok po nila yung accountability. Yung accountability po papasok lamang kapag ka, nando na tayo sa pagkakagasta ng budget. Ah, hindi, hindi yung mismo eh. nag-nagpo-propose oh, oh. lang ang tinatanong nila ang hindi naman ng 2025, ang tinatanong lang 2023 budget. Huwag niyong pagsamahin 'yon sabi ko sa kanila. Kaya tayo nagkagulo sapagkat nakikita ko na yung pamumulitika. 2022, wala pang awayan noon ang Vice President natin, si Sara Duterte. They took only 13 minutes to dispose the budget. 13 minutes. Kasi lang. 2023, wala pang awayan. 22 minutes. Kaya lang humaba ng konti because somebody objected. Pero ganun din ang nangyari, 22 minutes, tapos na yung budget. Bakit po 2024 nag-aaway kami? So, ang tinatanong ko. Are we now setting aside this tradition? Yung paggalang sa bawat isa. Huwag mong ipapasok yung accountability because that's another matter. Another. Idea, the reason why, the reason why the office of the Vice President in in so far as the confidential fund is concerned was issued a notice of this allowance ito yung ebidensya that she is accountable. Yung pagkaka-issue ng notice of disallowance is an evidence that each and every office should make an account. Walang makaliligtas doon. Walang makakiiwas doon. Ang problema po, ang sabi ko sa kanila, do you know the nature of a notice of disallowance? Kasi puro bagito eh. Hindi naman nila, sabi ko, the notice of disallowance is a mere notice notifying that office that it should clear some of the things that he needs to produce. Alimbawa, wala po yung supporting document, wala po yung ibang requisites na kailangan para po maging allowed lahat ng expenditures. Eh, ba't kayo ang nagtatanong? Inisyuhan pa lang August 7, 2024. That means the Office of the Vice President has six months to be able to make an explanation. Bakit tayo nang naglululundag na nagtatanong? Pati yung salitang naglululundag. Ayaw nila They were so eager Gigil na gigil lahat Trying to jump on the Vice President Wala na po yung galangan eh Ang sabi ko, kung ganito tayo Eh ba't yung budget natin Sa House of Representatives No one No one is questioning, no one is defending Did you know that? Walang tumayo para i-depend yung Budget namin Na siguro higit na malaki Kesa budget ng office of the Vice President Nobody stood up to question our budget. Why? Paggagalangan nga po eh. Office of the President? Dumating ba yung President? No. Yun pong accountability will come in dun po sa pagsisiyasat kung tama na yung pagkakagasta. Eh hindi pa ka ako nakapagpapile ng sagot ng Vice President. Tayo nang gusto. Bakit? Convicted na ba siya? It's a mere notice. It's not even a final judgment. So It is contestable. So It is appealable. So publicity publicity stunt. Politicizing. Uh, mining for evidence. Preparatory to the filing of an impeachment complaint. Uh, yan po yung aking conclusion. Very obvious na the political theater yan. Ang nangyayari. Yes, sir. Uh -huh. Kaya very clear ang otak ni Congressman Marcolita. May alam siya sa batas. Ay, uh, next question. Yes, Uh moving Next on section. po uh Kong, uh, good afternoon Riza Lopez po from Eurotv. TV. Uh do you are removed from the committee on appointments at uh, tumatakbo po kayo bilang uh, senator ngayon. Uh would you mind to give a comment po sa pagka-appoint kay uh, former Kabite Governor John B. Cremulia? or do you think this is some kind of political power since marami ng mga paulit-ulit na apelido na lumalabas ngayon sa gobyerno? Uh, so what do you think of this? Thank you po. Oh, nagugulat mga tao. Bakit daw dalawang parehong apelido na sa kapinete. Comment daw. I, I cannot question the wisdom of the President. Yung po kasing power to appoint resides solely in the President. Uh -huh. Wala pong ibang opisyal ng ating bansa okay. ang pwedeng magnombra, magnominate, magdesignate. Tanging-tangi lamang po ang Pangulo ng Pilipinas. Pero yung kanyang appointment na yan o yung kanyang nomination will be subjected to a commission. Ah. Para sa ganun po yung merit and fitness of any appointee or designee of the president will be somehow evaluated in the congress and assessed by by a commission and appointment ito po ay isang independent commission uh, designated by the constitution itself hindi po nagle-legislate yung commission on appointments. Kahit na po yung labindalawa ay members of the House of Representatives and the others are senators, their duty is not to legislate. Their duty is to make certain that the appointee or the designee of the president is competent to do his job. Ngayon po, wala na po ako sa Commission on Appointments, so I will not be able to exercise that duty anymore. Noon pong uh, ako ako'y membro pa doon, alam naman po nila that yeah. I objected to at least two of them. Na sinabi wow. ko kahit na po, kahit na limang senador po yung nakalaban ko, hindi po ako pumayag na magpatalo doon. ay uh, yung po yung pagkaka-appoint ng isang ambassador sa Papua New Guinea. I stood on my ground, even if five senators disagreed with me. So you are a working legislator, hindi kayo oo ng oo lang na yes man. Kung tama po kasi, wala po akong magagawa. Ilalaban ko po yung kami makarating. Pagtama po, kung alam kung tama. Kung hindi naman po tama, sabihin nila sa akin tama. But they should argue. They should present a better argument para malaman natin na sila yung tama. Pero yung nangyayari sa amin ngayon, if I present an argument, ayaw naman nilang mag-present ng better argument. Ang gagawin nila, guguluhin lang nila ako. Pating hope yung kinakain ko, kukunin nila. Ganon po yung ginagawa. Congressman, gusto ng Pilipino, mga katulad niyo na lumalaban hindi puro oo ng oo lang. Dapat exciting ang politika natin, Congressman. Kaya ako, sir, ha, dito sa Pandesal Forum, we are normally non-partisan, pero in your personal case, I will personally vote for you and we many of the journalists want you to win. Ay, may tanong itong napagaling na isang journalist taga Net25 Big Sumintak. Congressman uh, yes. uh, Dante sa magandang hapon. Sir, natanong na kasi kanina yung about the uh, Ipira law. Yes. What about oil deregulation law? Isa rin na sa nagpapahirap sa atin na uh, kong dahil every week eh, nagkakaroon ng adjustment ang oil price natin na nakaka-apekto naman sa mga uh, presyo ng mga basic commodities natin. Kaya nga kailangan nating may ayos yung ating mga regulatory agencies. Ang nangyayari po kasi, Uh -huh. Ikaw ang regulator. Uh -huh. Pero ikaw ang nare-regulate. Anta uh -huh. daw doon is regulatory capture. Katulad uh -huh. ng ERC, di ba dapat siya ang nagre-regulate ng transmission, uh -huh. distribution. Yes. Ang, ang ang distribution po ay dito sa Maynila, kilala natin ang Meralco. Sa mga probinsya, kilala na natin 'yung electric cooperatives. Uh -huh. Lahat po 'yan nirere-regulate kung pinag-uusapan po 'yung presyo ng kuryente. Kaya lang, Kamukha po nang nangyari itong nakaraan, kaya po nila akong inalis sa Energy Committee. Inobjekan ko po yung isang panukalang batas na kung saan yung dabaw light kukunin po kukunin... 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 yung service area ng existing electric cooperative na kung tawagin ay Nordeco. Sabi ko uh... pag ginawa nyo dyan, mamamatay ang Nordeco, wala ng competition. So kahit mura ngayon kunwari ang ino-offer ng aboitiz later on itataas niya dahil napatay niya yung kalaban. Competition is the one that will lower and rationalize the price of electricity. Kung papatayin mo yan, wala mangyayari. Sa Samuanga City, sinabi ko rin yun, huwag nyo nga alisin ka ako yung management contract. Kasi pag namatay yan, mamamatay naman yung papasok na naman ang aboitiz Sa so, puro aboitiz na lang ba tayo? Puro-puro oligarchs na lang. Pa paano bababa ang kuryente na yan? Dapat may competition pala, no? Dapat may competition. Pagkatapos, pangatawanan ng regulatory agency ang kanilang function. Kaya naman sila nandoon para magbantay nga ang problema. E eh, bantay sala kaya tayong mga iba eh. Dapat bantayan nila for the sake of consumers, hindi for other vested interests. Uh, Napakarami yun. po ng na ating mga regulatory agency na isa-isahin po natin silang ipatawag para sa ganun ay ma-assess natin. Matanong natin sila at magkaroon sila ng pananagutan sa ating mga kababayan bakit hindi nila ginagawa at bakit hindi natutupad yung pangunahing layunin kung bakit ginawa ang napakaraming batas na yan sana ay para sa Pilipino, para sa tao. Ba't pa tayo gumawa ng batas kung hindi na naman natin pala ipatutupad ng maayos? Yes. Para kanino ba yung mga batas na yan? Para na, itago natin sayang, sa cabinet. Oo nga, sayang naman. Ang kung, galing. Kung what about yes. doon sa issue ng excise tax sa mga imported uh, oil products? Mga, mga detalye na lang ito. Ang pinag-uusapan natin dito, yung batas na nating mabuti at yung nagpapatupad. Madali nating ma-pinpoint. Isang, isang. Madali nating ma mapin...